i-clip mo na lang yan. Pag-gising ko eh. Wala na! Busan mo na ako dali. Uy, wow! Malambing dagigi aso. Pinakain ko kanina. Ay, Ha? Pina? natapon yung ano ni Papa doon. Dalis doon sa aso. Na. Yung ano yung mga yun oh. Ba't kasi nandun nakatabi sa kanila. Natapon tuloy. Yung langis yata yan. Di na ano na yung ano ni Papa. Wala na. Ang dami. Tingnan mo kasi yun. Ayaw mo maniwala, di ba? Dalis din kasi. Yan. Yung jet. Hindi kayo giniginaw. Ang hangin. Yung jet. Hmm? Oh! Dito! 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 Wala pa yung lakad ngayon, ma? Wala. Pahinga. Ha? Hindi tayo pumunta ka na sa Glen? Ano? Magbiyahe tayo bukas. Ah? Anong oras tayo pupunta? 8. Ano? Or Ano nine. naman? Dapat din. Sino kasama natin ngayon? Sino kasama natin? Ano Tayo lang? lakad daw. Driver lang. Wala! Si Ate Wilma hindi mo kikisabay? Hindi yata. Hindi ko alam. Paano pag sumama si Sherlyn bukas? Payagan mo? Ma? Ha? Ba't nga? Imot. Imot. Iyaw ko ha. Ang kaboy. Pag nakuha mo yung muging ko, ano? Ikaw ang bakit? Ikaw rin. Naisuri mo. Nakuha. Nababasa naman ako. Hindi maligo ka. Hmm. Nakuha. Wala ako bilang. Pati ng ulo. Yan. Maputi pa si Sherlyn. Pati. Hindi naman malakas yung jet, ah. Yung jet! O, game na. Hindi, tanggapin. Yamot.